Uy, ang ganda ng mga aso, oh. Ha? Ay nako, pagod na pagod. Ay nako. Bakit? Doon tayo, doon. Na may mga ganyan pa, oh. Oh. Oh, oh. Ganda. Ah. What a small world. Sakay sana tayo ng kaya na, suplado naman ang drive ng service nila. Oh, galing yan. Ano yan? Oh? Wow. Wow. Nakikita mo na yung mga hindi mo nakikita. Yan ah. Wow. Huh? Same as this. Same as mine. Ito, coral. Yan. Kaparehas niya. Oh. Uy, kumakain ng tao yan. Tingnan mo, oh. Oh. Wala. Bumubuka-buka. Diyan mo sila. Di ba? Doon. Ano pong ano niyo po? Ano pong ano? Ano? Saan tayo pupunta? Doon muna tayo. Doon. Ha?
Hypermarket? Oo. Ayan. Ayan. Right ng card. Oo. Hypermarket. Ano daw si Rod Stewart daw, okay lang? Dapat din daw tayo nagtanong, hindi sa kanila. Kasi Hindi, wala. na yung duty. Wala naman tarpaulin mga ano pa, di, hindi natuloy. Oo, hindi natuloy yung ano yun. Siya, dyan? Dyan? Dyan sa loob, pwede? Ayan. Balik. Ito mga ito, no? Lahat to? Ah. Baggage to. Hindi naman. Ah.